tubig, ng milk niya. So, I don't have any problem with the feeding naman. Secure siya dito. Oh, sa band-aid niya. Pag uwi natin, yung Elsa na band-aid mo yung ilalagay natin. Let's check Bonnie's ears. Checking the ear. Checking the ear. Checking Mish's ears. Yay! The wheels on the bus go round and round, round and round. Maningning. Like you, they love to play. A baby gorilla is infant. Baby dog is puppy. Where's puppy? Puppy. Puppy with the ball. Toot, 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 toot. What does the pig says? Oink, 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 oink. Bakit tumatawa kapag pig? Oink, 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 oink. Good morning, everyone. It's not that good morning again for us. If you've seen the video yesterday, which is just a life update of us, sinabi ko doon na may sakit si Mishi kasi nga teething siya. So I was hoping when I was filming that video that she will get better, because during the day she got better naman, na parang yung temperature niya bumaba naman. Kaso kasi bababa siya pagkakabigay lang ng Tylenol. Pero after 2 hours, yan na naman. Wala pa yung time na dapat ibigay yung Tylenol niya. Sobrang taas na naman ang temperature niya. And last night, sabi ko talaga kay Mac, kasi nag-work na si Mac. Sabi ko, hindi na lang ata ako matutulog para mabantayan ko si Mishi. As in guys, nag-alarm ako ng every 4 hours just in case makatulog ako. And talagang chinecheck ko yung temperature niya. Inano ko pa siya sa niliguan ko pa siya ng mabilisan kagabi kasi mataas talaga yung temperature niya. Yung hindi siya ligo na purposely para mapaliguan siya. The purpose was just to lower down the temperature a little bit. Ayaw nga niya yung cool fever na nilalagay sa ulo niya. Ayaw niya ng bimpo, ganun. But eventually, when she fell asleep, I was able to put the cool fever. Pero every time that she moves kasi, natatanggal yun. Kasi hindi siya yung ganun kadikit naman, di ba? Kasi parang gel lang yun. So what I did was, the bimpo na basa, yun yung nilagay ko sa in-between namin. Nung nakatulog na siya, yung dito sa dibdib ko tsaka sa ulo niya, para lang hindi niya ma-feel na it's really for her head. Kasi, as in guys, hihilain niya talaga. Tapos meron pa one time, tinanggal niya, hinawakan na lang niya, ayaw na niyang ibigay. Though asleep siya nun nalagay ko naman, pero wala guys, talaga. Gusto ko nang anuhin siya. Alam mo yung talagang binibimpuhan natin sa Pilipinas, yung buong katawan, ganun. Kaso kasi malamig. I mean, naawa naman ako, nalalamigin siya. Pero ngayon, so far naman, sa awa ng Panginoon, her temperature is, parang hindi na, wala nang lagnat. Kagabi kasi talaga guys, yung kamay niya, sobrang init ng kamay niya. Tapos yung dito sa ulo niya, ang init, yung pisngi niya namumula na sa init. Ay, grabe. Tapos, sinesearch ko pa, dapat daw pag teething, hindi umaabot ng 100, beyond 102 yung temperature. Di ba nga, nung first day niya, nag 104 point something pa siya. So, worried ako. Parang gusto ko mag-breakdown, pero mag-isa ako dito sa bahay. Ayoko naman na, alam mo yun. Pero naiyak na talaga ako when I was praying. Magpa-pray naman kami nito every night. Pero last night talaga, sabi ko parang, hindi ako sanay na ganun si Mishi na magpa-pray kami na ganun siya, na may sakit siya, na ang pinagpa-pray ko yung sakit niya. Kasi dati pinagpa-pray ko lang, Lord, give her a loving heart, ganyan. Napalakihin niyo po siyang healthy, ganun. Kagabi talaga, sabi ko, grabe. Iba yung prayer ko talaga kagabi. Yung pwede lang na na ako na lang yung magkasakit. Kakaawa kasi, sobra.
ina-update ko si Mac every time that I check temperature. Pati siya na-worry na siya. Tapos gusto niya ipa-check up na namin today. Tapos kaninang dumating siya. Hindi ko na malaya na dumating na pala siya. Nakapasok na siya ng bahay. Usually kasi dati kapag nakatulog pa kami na dumarating siya, tumatabi na siya sa amin. Dahil siguro yung posisyon namin ni Mishi, pahalang na kami sa bed. Wala siguro siyang space. Kasi nga umiikot si Mishi, kaya pati din ako, umiikot na rin ako. Wala siguro siyang space, kaya siya dito daw sa salas na umidlip. Tapos nung umiyak si Mishi, pumasok siya, sabi, Haran, dito ka na pala. Sabi ko, kanina pa. Hindi ko na malayan, ba't di mo lang ako ginising? Sabi ko, kasi nga parang I feel bad na wala siyang nadatnan na breakfast. Kasi nga yun yung inaano ko talaga, dapat may breakfast siya. Kasi alam ko pagod siya pag dumarating. Pumasok ako kanina dito, kinis ko pa nga kayong dalawa, pero tulog na tulog kayo. Guys, talaga kasing, syempre, kahapon, hindi rin naman ako natulog kasi nag-empake ako, tapos nag-ano ako kay Mishi, nag-asikaso ako kay Mishi. Inom siya ng tubig, ng milk niya. So, I don't have any problem with the feeding naman. Yung lang talagang temperature, tingnan mo naman yung anak ko, Tapos pag nauuhaw yan, pupunta na dun sa galon ng tubig namin. Umiinom na siya doon. Kaya alam ko pag nauuhaw na siya. Ang sarap ang water, baningning. Why are you chewing the nipple of your bottle naman? Patingin nga ako, pa-feel ni mami yung teeth. Lumalabas na ba yung teeth? Wala pa din, hindi pa rin nakalabas. Nabasa ka na, naku, basa na ikaw, Upon looking at our calendar naman, ay parang wala, bakante yung calendar ko today. So, walang video today kasi nga hindi rin ako nag-edit kahapon. I don't know if I'm gonna be able to edit today. Kung makatulog si Mishi ng mahaba-haba, okay, mag-edit ako. Pero kung hindi, I will be with her. Para hindi, kasi siya ngayon, clingy siya ngayon. And then, ayusin ko may mga damit dito sa likod ko, guys. Hindi ko na to naayos kagabi kasi nga, na si Mishi, nag-alboroto na kagabi. At yung mga damit na to, kasi nirepack ko na naman yung luggage ko. I removed some stuff kasi may excess baggage kami, and for me, mas importante na iuwi namin yung mga binili talaga namin na intended as a pasalubong or para sa loot bag ni Mishi. At least yung mga damit, pwede namang labhan. 3 pairs lang ata ng shirt and short yung dinala ko. Tapos parang 5 dresses lang. Binawasan ko na. Tapos 3 pajama lang din, ganun. And 3 footwear. Ang dami pa din, no? Di ko talaga alam paano yung ginagawa ng mga ng mga minimalist. Na minimalist din sila kahit mag-travel. For us, it's not gonna work. Iuwi pa namin yung sterilizer ni Mishi kasi iiwan na namin doon. Kasi hindi naman namin ginagamit dito, guys. May dishwasher naman kami. So, better na ipamigay na lang sa Pilipinas. Tapos yung isang booster chair niya na parang pwede mo siyang ilagay sa upuan, sa dining chair para maging high chair siya. Ayun, iuwi na rin namin yun para iwan na lang din sa Pinas. Kung magagamit pa niya. Kasi pwede naman gamitin until toddler kung uuwi ulit kami. Kung magagamit pa niya, di well and good. Pero kung magkakapinsan na siya, sa kanila na. It's okay naman. That was just only $13. Nabili namin yun ng sale talaga, yun dati. She's walking with her indestructible na books. Yan yung mga gagamitin namin sa airplane. So, yan guys. Happy pa rin naman ako. Kahit ganito na may sakit si Mishi, active pa rin siya. Unlike yung nung una lang talaga, first day talaga niya, higa-higa lang siya. Tinitingnan niya yung likod ng camera. Higa-higa lang siya, very clingy lang, ganun. Do you want mommy to read something for you? Lakad-lakad lang siyang ganyan, kaya hindi ako masyadong nawo-worry. Kaso nga lang kasi last night talaga, hindi mo mababa yung lagnat niya, kaya yun, dun kami nag-worry ni Mac. Pero for now, I'm okay with that kind na niya. Hopefully, hindi tumaas yung temperature niya. Pa-check up na may shibing. Parang naka-break. Check up may shibing. Nakatumap. Nakalanda na. Si Bunny, where's Bunny? Hey guys! So, medyo pahapon na po at kami po ay nakakuha ng appointment papuntang Children's
hospital, no, children's clinic, doon sa pinagpapacheck upan ni Mishi lang din na clinic. Pero feeling ko iba yung magiging provider namin kasi usually yung pedia niya kasi ay laging fully booked yun. Mahirap magpa-schedule sa kanya. Ay, Daddy, pa-schedule na rin pala natin yung pang 1-year-old na ano niya, yung sa March pagdating natin. Hopefully lang yung fever niya is just because of teething. Kaso kasi sobrang taas kasi. Tapos hindi pangatlong araw na niya to if ever. No, Daddy, no? Naka 48 hours na siya eh. Tuloy-tuloy pa rin yung fever niya. So, yun. Doon na. Kasi kanina, sabi ko kung mag-fever pa, tsaka namin dalhin sa clinic. Ayan nga, nag-fever nga. Pero at least ngayon, medyo mas matagal na yung interval ng Tylenol namin compared to the other days. Kasi parang last night talaga, every 4 hours talaga, on the dot talaga. Actually, before pa ng time ng Tylenol niya, sobrang init na niya. Inaano ko lang siya ng bimpo na basa. Kaya on the dot talaga na every 4 hours yung ano niya, nag-round the clock ako. Pero wala talaga eh. Nakakaawa na. Hopefully lang, teething lang talaga siya. Gusto ko lang na, gusto lang namin na may peace of mind kami. Hindi bacterial or viral. Magbibiyahe pa man din kami, diba? So, ilang araw na lang, magbibiyahe na kami. So, yun. Nakatulog na yung paningning namin. Kakalabas pa lang namin ng interstate. Wala pang 2 minutes yata ang biyahe. Nakatulog na. Talagang masama ang pakiramdam. Kawawa naman. Maningning. Nag-cry ka dun sa weighing scale? Nag-cry ikaw? Natusok ang fingers ng Mishi Beng. Show them. Natusok ang fingers. Tapos, kita manikas lagbutag matani. Yeah. Sa darimon. Natusok. Tapos, natusok pa yung ilong niya. Sana viral na lang para hindi na makahiter. Hindi pa muna. Hindi po na sa... Punas nose. Ay, aji ko. Masla nagdara. Pasit. It's okay. Masakit. Bakit nung tinusok natin ito nung COVID, parang hindi siya umiyak? Kumain, sangit hindi. Umiyak ba? Mas ano lang kasi siya ngayon, takot na takot siguro. Kaya ganyan siya umiyak, parang kinakatay na baka. It's okay, Maningning. It's okay. We'll wait for the doctor. A doctor is a helper who makes sure you're healthy and growing. He checks your eyes. Boop. He checks your ears. Boop. He checked your tummy too. Kiling. Wawa naman ba, Ningning? Wawa naman ba? Hindi pigayan ko daw sa na ako. Curious siya dito. Oh, sa band-aid niya. Pag uwi natin, yung Elsa na band-aid mo yung ilalagay natin. Sis. Kasi pinagdikit yung dalawang finger niya para daw hindi mag-bleed. Hey, hungry ants marching in the line. They come and gonna pick. Right, they can dine. They're marching through the salad. They're marching through the cake. They're marching through the pepper. That's a mistake. Two hungry ants marching in the line. They come up in the picnic. Where they can dine. They're marching through the salad. They're marching through the cake. They're marching through the pepper. Whoa, that's a mistake. Achoo! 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 Say bye-bye, Daddy.
Bye-bye, Daddy. Bye-bye, Daddy. Naman di ko muna. Alala ba ni? Alala ba ni? Let's check Bunny's ears. Checking the ear. Checking the ear. Checking Mish's ears. Checking Bunny's eyes. Checking eyes. Checking eyes. Say ah. Say ah. Nag-alisong tangiwa mo. Nag-make ka ngayis. Ori na alisong tangiwa mo. Ay, sorry na. So hey guys, so update po ay tapos na kami sa clinic. Buti na lang na yung clinic is ano ba, share sila ng ano bang share? Hindi, anong tawag na nga doon, Daddy, yung ano nila, yung Lewis Pharmacy is just next door, or basta may connecting sila ng pharmacy tsaka ng clinic. So doon na rin kami bumili ng gamot ni Mishi. So ang gamot pa rin niya is Tylenol and ibuprofen. So inano na sa amin kung paano yung pagbibigay ng Tylenol tsaka ibuprofen, just like what we do in the hospital, na kung Tylenol ka ngayon and after 3 hours kung ano pa siya, may fever pa siya, ibuprofen naman, and then after 3 hours may fever pa siya, Tylenol ulit. Para yung Tylenol 6 hours interval, and then the ibuprofen is also 6 hours interval kung may lagnat pa naman siya. Pero hopefully bumaba na kasi hindi na mainit si Mishi ngayon. The last na dose was before we went to the clinic kanina, and it's already past 2 or 3 hours na from the last dose. So hopefully hindi na namin kailanganin. And yung plan kanina ng resident doctor, kasi wala yung pediatrician, kasi nga sabi ko, in-expect ko na talaga na hindi yung pediatrician yan titingin sa amin, kasi nga mahirap talaga yun na i-catch ng appointment. Kailangan talaga by appointment siya. Always fully booked si doktora. So the resident physician's plan was CBC and then urinalysis. Tapos sabi ko ganun, i-webag. Sabi ko, yun daw, hindi daw webag yung gagawin. Kasi pag it came back positive, hindi nila pwedeng ibigay sa culture and sensitivity yung ihi niya. Kasi, ang tawag nito, kasi contaminated na siya ng iba, like the skin cells and all of that, ng diaper. So hindi pwedeng na webag. So ika-catheter siya. Yung yung catheter na yung sobrang liit na catheter na nakakonect na siya mismo sa tube, ganun yung alam ko na gagamitin din nila. Kasi ganun yung pinangko-collect namin sa ER, yung i-slide mo lang na ganun, lalabas yung tube niya, ay yung parang straw niya na maliit. Tapos, may papasok na yung ihi doon sa tube mismo na pang-collect lang. So, maliit lang yung parang straw niya kapag sa babae. Ganun. So, tapos ito namang Daddy. Feeling ko na yung resident doctor sa'yo, Daddy. Sabi niya ko, daw, I work at the hospital as well, and what we usually do is like this, can I request for respiratory panel? Sabi niya kasi. Ako kasi, okay na ako doon kasi nga, parang kampante ako na wala siyang respiratory, kasi nga, wala naman siyang signs and symptoms. Very, talaga, vague talaga tong case ni Mishi. Ang nasa isip ko naman, paglalabas yung CBC at lumabas na viral, dun lang kami magpaswab sa kanya ng pang respiratory, ganun niya. Tapos pag lumabas naman ng bacterial, dun kami magpapakatch ng ihi. So gusto ko CBC lang, I don't care how long it will take. Basta lang step by step yung gusto ko lang. Tapos si Daddy gusto na niya magpa-respiratory panel. Siyempre nasa season ka ng viral. Kaya nga, alam ko naman nasa flu season tayo and all of that. Damagan, anyuti work ko, anyuti ko, hanggang kasi do mga doktor na siyempre, ginvestigate lang, pa yung fever to, nuhang rom-rom mo. Naman niya na
may kasama daw ba sa bahay na possible na nagkasakit? Wala, ganun. Pero hindi niya tinanong kung anong work. Kasi usually, tinatanong nila yung work namin para malaman din nila kung exposed ba kami sa mga viral infections. Kahit Tapos yun, naman may vaccine tayo. Tanot lang na sa tayo, hindi lang din naman tayo yung magiging magiging vector pa rin tayo. Oo nga. Ng virus. Kasi na-expose tayo ng virus. tapos kasi, feeling ko na pressure yung resident. Kasi ang protocol mo, basta ganyan na niro-roll out mo ang viral. Matik na yan sa business saka spy bag. Ang alam namin, pinapanood siya nung attending kasi before umalis yung nurse na nag-DS kay Michi, pinagpaalam kung okay lang ba na may camera sa room kasi evaluation daw kasi ngayon ng mga residente, so ini-evaluate sila, may camera doon sa as in guys, alam mo yung kapag yung pidya niya, nilalaro-laro lang niya si Michi, babae kasi yun na medyo matanda na yung pidya niya. Tapos syempre ito bago-bago pa lang na doktor, ganun. As in talaga gusto niyang ma-check yung tenga, gusto ganun si Michi. Eh dati hindi umiyak to na dati. Trinauma niya yung bata, ayaw na nito magpa-check up next time. Sabi niya, kausapin ko yung mga nurses about dun sa, kasi nag-agree na ako na sige, CBC na lang tsaka urinalysis or CBC na lang muna. Tapos sabi niya kakausapin daw niya yung mga nurses, o diba, ang laki Basta talaga ng bagay. mga role ng mga nurses dito. Magre-refer siya sa mga nurses. Nagbago isip niya, I will add ikaw one. Pagbalik niya, i-add na lang daw yung respiratory panel. Tapos, pag mag-bacterial infection talaga, tsaka na lang niya tsaka na lang daw niya ipapakatheter si Michi. The result came back, hindi siya bacterial. Ang elevated is lymphocytes niya, so viral siya. But, yung respiratory panel came back negative, yung RSV and flu. So, ang inisip namin ni Daddy, wala pa kasi yung result kaninang na-discharge kami. So, nakita na lang sa my chart yung result. Kasi sabi niya, mag-positive man to or mag-negative kasi yung flu, there's nothing that we need to give for a healthy baby which is more than 2 days na yung symptoms. Day 3 na kasi ni Michi ngayon. So, wala nang ibibigay kahit mag-positive siya. So, okay na i-discharge na kami. Ibuprofen and Tylenol lang talaga yung gamot. Ganon. So, makikita naman namin sa chart niya. So, yun. Sa chart na namin nakita na negative. Pero feeling namin ni Daddy, sabi ni Daddy baka daw, kung pina-check namin siya nung nag 104.2 ba yun, Daddy? Nung nag 104.2 siya, 40 degrees Celsius. Feeling niya ay dun sana nag-positive ng flu si Michi. Pero the good thing is, kahit man flu yung nangyari sa kanya, na feeling namin na flu yung nangyari sa kanya, at least wala siyang mga respiratory symptoms, walang sipon-sipon, ganyan, walang ubo, walang takip niya. So yun, so God is really good pa rin talaga. Grabe si Michi, pinagdaanan na niya yung COVID talaga, yun yung medyo nagpahirap nun sa kanya kasi inubo talaga siya nun. Pakita ko pala sa inyo yung lagayan namin ng fries dito sa sasakyan. Parang lagayan siya ng drinks dito sa baba, pero lagayan talaga siya ng fries kasi one time ay lumipad ang fries ni Daddy. Nandyan kasi sa center console yung paper bag ng McDo noon, tapos lumipad. Sana bili pa pala ako ng isa pa, no Daddy, no? Para tig-isa tayo. Gift ko lang kasi dapat to sa'yo, eh. I will put the link down below, guys, if you are interested. Wish that I could stay in this moment forever, so I can hold you in my arms. I will carry you